Ada tanu kamasay na imanto nakatiyamya taliw minip masay tanu na tandangan tanu sa matanos pamakinigan. Uway. Na idawaga kanon na sana nga maliwanag agyang kaya diluguno suara ada sa lakawarumar kay Asyaykh Al-Alim Abdul Basit Salim Paliyatapaddal Syahadatuhu Al-Mashkura. أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الذي خلق الجنة لمن اتقى وخلق النار لمن عصى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na daan tanwa biyentog sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa sakanian imatatang kadapiro kubantuan sakanian tito kira ko kadato memilikan tanunian ipapaartanunian sabu sa kabaya iyan na ayatano di manggulaula. Yang kaya pagariak na station manager si isang kaya FM sang Abdul Hamid station sa Balwi yang si Habib Hamid na kaya maanan niyan na datar buhay pagariakan sirang din na magariari baka kami dun may akandayo-dayo sa diyan kaya akababali ang mga seminar si isang Balwi. Ari ustad, ari datoy mamos kanuna mga ustad, mga ulama, mga bay, mga dato. Doon kaya oras tano, alalay man tano na higrat kasi mga sa Aisha. Na priyang ni tano ba'da al-maghrib, after maghrib, kagiging kaya oras. Kagiging sama na yan na diyan kaya adunia na maa-abnormal paniman to. Kenapa normal ka abnormal na dito sa bapa lang tano ay maana niyan napupukuan siya nga protocol na pada protocol ng kay akorpiw mantong na mas mali kada tuang uta bentong adiska ande ni ka betren sang uta darpa ladikan pa ka kita oh ay maana niyan na diyan kay alukas tano pagaritano babay tano si bayaraga bayaraga bagwaraga napakasarga ano Allah anda sabab si sangkuto kitab hayat al-hayat ba'da al-maut ay kaya pamasakaroon na inako 2016 asya kang piyamasa sa Madina ayat titulo to na kawiyawiya ko oryano kapapatay. Aya maana niyan na maaaliron misosuraton sobra so 70 sumapya akapatay.
Ayaman na mapya kapatay na kapakay tao sa sorga. Kenapa matag kapakay tao sa sorga? Pamana mga alama, mga papatoto sa mapya kapatay sa tao. Opong ka gumiraw ang mapya kapatay siya kiyo mapya kapapatay. Nadataraw aya inaluin ka asya kiyo na benda. Pagkasurgaan wala, sida niyo to na banda. Pagkasurgaan wala, kaso mga papatay pagkasurga na ulawlan yan. Ulawlan yan. So manso kasurgaan, na aya di sa nimbaal, benar apimbaalan wala sa surga. Na aya di sa nimbaal, kus kasurgaan na ka, surga kaon, nasa ka manusia. Sa dun sa kana, ading ka di manggana baka amal, para tiyak wala sa dunia, na dito ni kada abagin na kasi ko surga. Inuigira ko na ang mga tao sa alungan na mori ayas sindaw niyan, nadataro palaw, niya ka sindaw. Ano man na ayas sindaw niyan, nadataro walay. Agisan sa kala aman ka na ayang kakatimnag sa alungan na mori. Na ano na ayas sindaw niyan, nadatar kalaway amanan niyan na kuda. Na ano na ayas sindaw niyan, na ayang maanan niyan, na diyang utamalo ni mala. Na anak keto na kaaayap mana sindaw niyan, nadataro sindaw at tontong. Melenong ngo to sindaw at tontong. Ayaw mo kasi sindawan niyan na dia apitrotian. Aba kaniyang kesindawi. Oy, na ano man na doon na sindaw niyan. Na madinip man ang koto at tontong, ada taro sindaw. At tontong, kaadun apag kaalagara ka asindaw. Na ame kadun na kaalagara ka asindaw. Oy, na diyanan. Sari sa kana amalaka, sa kaya dunia, na ayak ka na asindaw nga sa alungan na mori. Naman, igra miyakala so amalaka, miyakala so iman na ka, iman, kanaba inam, kaiman. Pagiman to na yasa, sabutan iman to na kanaba iman, tabiya, kainam. Pagkada so iman, kaya kisa miro na inam. Kaya buwa pagkana ko na ubabu. Dan nabun ubapa. Yini kadaklan. Tabiyata mga kasanggibu. Na aya maanan niya, na ko na ibarat yan, na igira aman na kaiman, na sumay tumala amal na kitulun ka. Di ka di makapanahajud, papakabati ka sa Quran, di ka di makasasadaka, lalay na kapagkapikir, so kapatay. Igira amala kay iman, malakay paratiyak wallah. Pagkitulo na kanyang ko salatul ishraq, salatul duha, salatul istighfar. Nagudi kaniyang panimapakapanasbig, sabab sang kota kala ka iman. Na, igira pa na may ito kay iman, na dataro di ka kitulod. Mukha na nakaso kasimbayang. Mukhang nakaso tahajud, mukhang nakaso Quran, mukhang nakaso ka panasbay, kasabang sa may to so iman ka. Dadalang ko taunir, apino wasako akamais, o di na ubi, o di na ayaw maanan na benggala, o di na ayaw maanan yan, na ilaw, tama sa miyaw birlod. Na piya kay sarte na pagandar. Na kagi ako, ayaw maanan yan, nakalagsan yan, kakambiyadaan niya sa peramira, na di pa ka isag. Di pa kaisig. Napagandar din. Nenoto na nga di pa kaisig. Na inilayang ka ang makina niyan, ang ayaw niyan, na ayaw siya makina niyan, na makina pedicab. Inubos di pa kaisig, kaya makina niyan na, makina pedicab. Nadatara ng sur iman, igira amay ito kay iman, na di kaniyang kitulod ko para tiyasik wallah. Apya so kalangas, na di kaniyang kitulod. Oy, kanini kailangan ko pa na nakapkida ko budala ka, na sobra ka sa pagkaguno-guno. Oy, yaman ang kaya kasada ka, na kanaabay abu kasada ka, na baperak panganang kanditar siya'y. Ya kada kasada ka, apya di mo nangaginaw nga subhanallah, na sadaka. Alhamdulillah, na sadaka. Allahu Akbar, na sadaka. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim, na sadaka. Sadaka to. Tabassumu kawajika akhaka laka sadaka. Nadibu tunggu nabi akay niyang kakapadaka sakay na ay maana niyan nakalangas na sadakang kanan tunggu nabi. Na may katabiyata na maligit takapan. Kasobra kapan sa kodalis ka di pagukita ng bala apaswangirong ka udabadak. Na di ka pa na malangas, na da pa na amalaka, kalang utama na da amalaka.
na antor ni kapasya na kaamala para sa along anak yama. Dia, maluang niya pa kasagad. Yang kaya limutan ni manto, oay, na di ay kalilimu daya akararan tanga adat. At pero nakararan tanga adat, na adat talangon talupa kasagad sa datara kaya sagadan. Adi yang kaya ababay tano, bapagarit talo pakasorgan wala. Da aba miya baluya eksimtig siyang kaya akapatay. Da miya tabiyon. Di nga mapataroy tabiya kao nakaayamaan niyan, napatatahajud ka. Di nga mapataroy tabiya kao, kami kapiya-piya kayadat. Kapatay si mapiya yadat, napatay si duti yadat ha. At pero na duti yadat, na diyang kutwa, ay nakapakatanaw adat yan na mapiya. Kasobra sa pagkapwisyo ng kaun. Oy, yung ko takabasa diyan nga ustad, igla ko na nagkito na kasisingang kanya na, sisingaan kanya. Nandiyan ka pakatali ko na ka na lang na anta-anta yarak ka. Wala kasi akin niya manijira, hindi ya kapiya-piya. Wala ka, nandiyan ka tali, na dito itigitano amaratay ayama na parangay. Kabakay! Aya pataro na Muslim! Aya pataro na Muhammad! Namiyak katilak-tilak sa liyawaw, namiyak katilak-tilak sa didanam. Kanaba ayaw Muslim, namatilak sa liyawaw, nagarang kang sa didanam. So, tugo mga bagwata, wag mga ngumuduay di, kanaba ka na ng type ka plastic ka na. Aya plastic na di yung koto mapya sa liyawaw, nagarang kang sa didanam. So, tugo mga lo kasi emana niya na ipuipon sa likod, nadadapuan sa tiyan. O, to dito, hindi mapya atabi taranan. Okay? Na ayaw pagkatuunan sana sa mga tao ang mga iti paratiyak wallah. Ato na ito nga ayaw mana na nakararantang adat na adat ang pwede itanong. Sa datar na niya kaya mana niya nakiyawa patay niya kaluksano. Da aba si'i ka-accepting sa niya kaya kapatay. Kaawa din na accepting doon na ayaw mala na suya mana niya ng mga nabi. Kaya kaya siya ko na alungan na pilalakaw so Ibrahim bani Adham. Katawan-tanong nga Ibrahim bani Adham padiyak wawliya. Oy, aya pwede dunia na Adham. Kenapa si Ibrahim? Khalilullah. Kenapa si Nabi Ibrahim? Ka Ibrahim bani Adham. Na pilalakaw sa kanyan. Na si sangkuto ada niyang panakapag-Islam, ada panambaliya ulama, ada panambaliya awliya. Kasuman sugu niya, miyang unang tanong na miya kada-kada kala awliya. At pero na mga awliya. Papakidagal tanong mga awliya, oh. Agiyawan, nagtanong makasi sinabuta. Ay nga na di pero. May ito pa na nga may katanong na gitanong pa nagkanugan. May ka mag-istorya tanong. Ay, maana niya mga urip pa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na diyang kota kabasang na sa Ibrahim bani Adham. Na dapat na pag-Islam makaaya pa ka sa na gobernador. Sa Balkan. Na igira miya nga no. Igira pangwasarabi to din na sana din sa kakalasanan. Na aya pinakamino sa eskortya na bodyguard din na sanggibo ka tao. Asundaro niyan. Na miyang Islam. Na sikaw kaya pag-Islam niya na miyang alimbabaan. Miyang alimbabaan. At pero na miyang alimbabaan, na din kaw na kailaw ba dato? Na din kaw kailaw ba kawasa? Allahu Akbar. Miyang alimbabaan na tanto. Okay. Kapag nasakitan kaya aparat niya, na igram niya tagur kang kanana, katakabor. Ato ni kapang alimbabaan, na di mo ito kanaba ka mapuro. Kanaba ka pride, tugo mga bagwa tao. Kanap manupaya ka pangalim ba na namya kay dero ka na pudalakaw ka na panula ka. At tiga to na riyan na nakalalakaw nga kadula ay kami ang aling babaan ako. Nakada puang kadu mapat na miya na peka. Kana aba dito ka pangalim baba na miya baba daw murka. Oy, ay ako nakarina sa daa kibriyan ng gaalima. Basta matagura ka na da kibra ka. At pero nakibra na diyong kota-katakabon. Ano man nagkato na kay girakwan na makipag-istorya ka na? Datoa, uli na sa mabubaya, na makipag-istorya ka sa padaka abubaya, uli na datoa, na makipag-istorya ka sa padaka datoa, na matang ko Allah ka, inipong ko kaya pag-istorya na tama sa pakapasadakan, na dakaw din ang makaintirak, makairit, ka sa kaniyang mape-istorya, na sa kaniyang binuni, na sa kaniyang himatay, na bitataya karakap na ayugin gudaya. Kadi kau din pakairit. Oy. Ay, mana na naman ko na minute na makapasad akong kadaw ko na makapasad maragyan sa kana. Na mitatarsik ka na kada duda iyan. Allahu Akbar.
Asakani ang bimapya. Saka na, igina aditi una-una padak na may kay pag-istorya ng ulit na padakan. Ang mag-istorya kami ron na pagawanakan. Kani kau mo ba kairita? Na ayaw ko na to sa dakibre ng kaalima. Paganaron. Ayaw na miya nutul siya na Nuh alayhi salatu wassalam. Nabiulan Nuh. Na ayaw miya pagidado Nuh na 1,000 agumag ito sa 50 ragu. Na ini baga kaya nakatero yan. 5 tigyan man kunna fi falaysa bimutakabbir. 5 asadi sa mata kurun nada aban yang kibar. Da kibar ka. Basta anak kibar ka tugu nabi datar indang atika pakibar dari ka surga. Kaya puno ba kibar ka datar ka lang apartar. Tapi sa kada tuwan na dengan mabuso surga. Alam mo nakati na pag-istorya sa kati das kami matay. Ano matatagwa kanon. Ano ni tinaga kanon na mga bay na si sauri anak. Nagpapayong sira, naman ipsirga na ilan na ilan sa mo tara. Ini naman, kadi mo tap bedakin na miya katuwa-tuwa. Tadi ko na petero, tingnan to niya mga bedak mga tao. Naman na sumagad ang babay. Aduh ini, balak beauty. Naman na sumagad, aduh ini, pangit to no to. Tawagan nila, kaya pagirawa pangit. Ini nila, halabun talian. Sunchuan lay matauro. Matang wala ka chuchu pagaho. Pamana ayar din na mapasang ikapangureksyon na sunchuan lay matauro na. Pamana ilang kaginawang o pamaawin ka na ilang kaginawang kaubada paawin ka. Allahu Akbar. Masang kaingirong yan na miya kapuro. Tuni ka pagkila mabusang ngirong ka. O pamakam ya ka lang natsusupa ko nga niyog. Asabra sa kaya din si Manero Palanok. Allahu Akbar. Pamana tabi ta makasangib. Na diya mga orip na Allah. Paganeron, akari na sada akata kaburuto no mataguro na nga paliman. Paganeron. Owa. Na i'tiqal asya. I'tiqal asya. Pamana pagkagaganian. Adi makapamagunong sa kambing. Ilang manalango na pakakambing nga mapasangi kapangip sa kambing ada taruda kibrian. Pagkagangdian so karangitian. Kama min nabi illa kana ra'il ganam. Ba'atugu nabi amanga nabi abada pakapangaya mawala sa kambing. Ino to na paramiyatan ni sinan amadak kinan so kibro. Isa ay pagkada kibro nga nakayam sa kambing. Aba sumarag na isa ayaw mapagem na kambing. Kasabi na yaw-laula, dini pusurot. Pakaw na ka na di maguna. Napakaw rin na ka na di pakaw rin. Nanalangal nga niyan. Awi di ako mabay. Matakaw na kibara ka na niya tapla kabutan yan. Okay na di kaya kami na benar amya karagaraga na aliman. Uy, na ada na sifat yan asatiman amya kapia-pia. Ano sifat yan amapia? Benar kami na matatago na sifat. Ano tunay sifat yan? Karena abad datang sa bagian meranaw. Adi pagina di magama kapakatatarsik niyan si inayan. So suara ni na dugo siya maiyan. Benar na ome. O di na deng na ina. Elang man ang utak kami kasi sifat yan na ano ni kapaguran yan nakitaluan niya si ome yan. Me! Ay matang Allah ka. Apiasyo kaming na mata mo me. Adi pa kagirabe, kabe na abigin. Tadi nga amranaw, apa yang ngaran ini na bengirawan na inakulay. Ay na metunin na raw kaya. Na may mo na. Dahil nga mabuwan lang na mapasang ikapakatarsi ka kung malalok siya nga dataro mabatanon sumapia. Di ka pa kay, abang nga pangatatarsi nga soloks ka. Oy, inong tabo ba ay agraroloks ka na bariyo. O di na siya maaka na sulutan, nagkapakay malungag kalo na sulutan. Bariyo, kasla-sla kasang kutak ada to yan. O, tawa, na diyan na. Papamagam sa kambing. Naanguna nabi na miyakayan sa kambing. Ino to mga day, nasabab sa terin wala anun mad ang kutak kibar. Basta madar ka ang kanan na kibar, na kiyatagul ka sa kanak ko kapapatay. Kiyatagul sa kanak ko kapapatay. Na, miyakay sakit to siya na kanarim. Basta dari mga imam, mga sheikh, dari manager. Ina kong sote pun binta, dini makapira daw sote pun binta. Anam ya teron madak anam ya teron zamon ay na kusyano pakasorgan wallah. Benda taro to mga tawan na. Nasukyat tipon niya sa binta, ana nga abada ka kana order na kau din. Natatalian na kana kagagabit na kana karna kana bumoten. Dia nga kami nga kana mimbo wata na set babu mimbo wata ko tepon binta. Napugmi pagitabang kakenucilan abata. Banda buka yang kabadak tiga kan nakibadak apia kami uteng dua dia nang abata. Kenua kan kambing kan uswaten. Ina ko sotra kan epex. Tiago kan sauria. Kailan ba na kan siranon.
Ana sa sarong nang pagalungan na pagpanilaan yung swata iya. Tiga kayo na umiya baya siya na naiilay na kwiran. Bundog tiga na kinasalamat. Tiga ka na pia sa kami na namataw sa mapia. Agi ako madasuran, inili akan sukan nga ka nagsuwatan sa Oriana Apex, niya doon. At tingnan doon, niya kita nga bata kami. Inili akan suwin na mata nga ipapransit yan. Naswata iyan nakakaptan yan sumanubila. Abunda tinataro, inakalumargutan. Tingnan ka namin ang ating siya mga kami. Namalo nga man naggada-gada, kapeso kami nga na. Susuan na kayo, tanong ng tunin niya pikiriran. Naman isa amarga na alima na kami. Ikadwa, basta matago na kayo na daki barakatuhuno. Alayhi salatu wassalam. Na alladhi akala ma'a iyalihi. Na sotaw apagkagaganyan. Igira apakan. Na diniyang kaya, idina ni kaya. Adina ni kipagatwang kong pamilya niyan. Madang naman na dibigay pagatwang pamilya niyan. Igira na pagkailan ungkap kaya. Oy, laborong nigira so kerumaya. Madakal nigira ko na kadita pagatwang. Madakal pagkailan kata. Miyada man ni matukain na kung wali na katosanakan na basta ana bago ka sa lagu pa na miyak adapi na tama sa mbuwa ta sirap sa sakataw na makadakalapan na di sila ni sungita sa sarilo. Sakap man. Na iman to na dataro kaya ganakan. Agi kaya ganakan mabiman to ka tabi kami akada kalasyoro yan. Tapi apang syukuro may na matotolek yan. May linas syukuro may adi sungito na mania. Kaya karata yan pa na interpretation yan. Nailang mabukad na taro yung tabir teman to na taro miya kalugaw. So di kang kinaway yung karumay. Ay nakadakala karumay na disunto ka. Makaliw sa mama na miya panaw-panaw karos. So mabuso babay na kaya butotan. Nalangang panaki ama-amawaraw sa babay na ilang akadatundo siya na mapya. Ini sa parduno nabi. Natadribohon na! O banyo silang tugunabi pakatanay sa lima, ang mga bay. Wala takabihon na o banyo silang papamasong at tugunabi. So, arangan na ka na, diyan nga na mga bay. O to, pitero na biya, di ka pa kaya ba siya ng papasong at pamakalay sa katero. Na ayaw pa na arangan na ka na, piya pansong ka, makaka ako mga babay. Pamapya ka sa nagana, di ka no di sinuga karumaya, na makaka na kasi karumaya mga babay, di makakatera, di mapya. Agaw pa kayo, di ako madusya, o di ako pa man, madusya ko na nakaluto, nakaraputan niyawan yan. Wala kami kaysa nangot kami tetap yang na haji, aku pernah punya Saudi ini haji. Tahu na mau todo ko makina niya na di mama mana tiga kana sindagan na kana ka miya tiada kana ka sindagi baka kaanakan na mata di ko na di mau di mama mana wa nagi pakatano wa ha buah medak ay na medak na detar no kegtan. Nawa ka na kagampanin na pagkipwa ka na rarbi na ginawa ka man matang wala ka pirgal-gahan ako na inipun ro na di ka baka ka na di makakatihar benda tiga ka na di siya nga babay na buka piya ka baka kakira na islamos yun ama mga siram ito buday kapya niya laman katiri sa paro na ibang sirat po pumasama katilaman di pa nagkapakaya ba maka na diya nga kasi karumangka o di napia ako na dada nga kasi karumanga napapatag ka no na di ka pa ni mag-istorya sa salakawa babay a unaan yan basta madada nga kasi karumanga babay na ubang nga papagkanaga sa unaan ni karumangka ayaw po pag-istorya ka na si busi karumangka imapiar ka ba diyan ko tama gubay kano kay karumanga babay na umiihan message tinay na to Natigin na mata nga kagina na siya ganda nakarwa bubay amia kapote-pote amia kaporo-poro haiter amia long-long-nos kasi karumang kababay na benar pero na si ipungurok sa puso iyan sobra sa pagkagaba arabiyan kaaya pagkapikiran na tigin na maputi beso to nasa ka na bala kadurula ko bus mapuro beso to nasa ka na unano ako bitip kapikiran Inao, mapuringero ang utamilin niya, saka nalapit ako bisingiro. Na di ka sirupate po siya na pinusya ka mama. Tabir ka ng mga babi, kalang mo namatay. Na apian tunay, punta di karomang ka. Kasunsuan lau taalay matauron. Na ayaw maanan yan. Na di ka napag-istray sa unan yan. Kapag kaya pangiro ka, misis. Matang wala, misis, kas ka na din na anak ka na namatay. Pipsi ka sa buhay ko.
Na royal ka sa puso ko. Na sibinang kasabanang ka. Na matawa daw di kanya pagkakadot. Pura na ano, may matawati ano nga. Namiya kapya ginawa niya, nabiyala siya ka Allah. Datakin mo siya diya nga para siya, nagitatago siya dataro mga pamro sa Bombay. Namiya kakwa kasabana siya. Lagi sa kata, na nabawab ka ito, nakaamama, sana ko pa tuniyang kay karoman yan. Lungis, minitang lang sa kape. Di mabigaro mga sa kamabu, popokan. Allah, akbar, sabi ba na ako. Pagpambatungan niya, kalanong ka, tila ka kamabu. Di ka gumilawa na, darling. Tingnan ka sa kape. Ay, kahani, maganda. Tapi agad datang ka niyan. Malu ka nun niya ka sa gani. Oriyan yung mga uripun Allah. Aya ko na aya maana niya na ikatlo akarina sa da'a kibriyan. Da'a kibriyan. Ikadua ito na al-aklu ma'ayali. Basta pagkagagang ka, adi ka di mikipagatuang siya, aya maana niya na wata, pamilyang ka, o di nakarumanga, ada hingay kaya, da kibra ka. Tama na ka naman, igira ko ng pamilya, apagpakaw na niya sa mga wata yan. Umiyan. Pamakaw na nga mamaka ka na mga watanan. Kapala di tayo naman, disturbo may kakong mata. Kakano naman? Yang nga gagasta ka, no? Talang sirang kumiyan, na makapasa sirang kuman. Namya kapya ginokuro, may tiyan na baka disturbo kumanta din. Dalang ka kaninik yata nga di ka rumasa pang naw siyang mami sa guma. Abe, nga ko. Ay, pula ka, no? Matay ka, no? Kaya makaw na ka, no? Nakatep man na miyaw makaw makano. Naman din yung kutawata ka, di bukap ka rin. Higir ay minipagatuang ako wata ka. Nang uta uman man, minamitay ka to. Matagwalaw di ka kasara-sara. Niyaw suga ko isang eto, taga miyatay mo siya ka. Naman na to, na pagkagang ka nga adik ka di mikipagatuang ko mga wata ka. Namiyatang ka rin amanan niya na dati ba na pa. Ikatalo, ayaw maanan niya na to sa daak kibrotaw. Na lupsos sufo. Na di ka ikaya, na di ka dinditar sa anak kardardakyan. Padahal naman na di mga nasada, kaupun malong yardaksyon di tanian, na nila magiyan. Penanggilaan tano penang kaya kapag-sarap. Anto ni kapag-sarap, nakapamagula. La tabandira illa al-mubantirin ang kanu min ikhwani shayatin. O baka no tuwala di pamagula. Anto na di kano di pamagula. O baka no di pag-israp. Madakal na kumana sa laki ano kaniyan sa panganong kaniyan. Aparani naman tiro may takmo kakan. Nama ko makamusawali na di ka Disney tayo daw. Baka mutong yakan langon. Na di ka ba kay haramang ka na nakapamag-israp sa panganong kan. Sa kana katiyaban tayo wala. Na apya sa walay. Nakuman ako. Na di ka ni pamurutan sa mga bagas atarsi ko mga watakan. Pumurot na kinakan. Daaplang ba na ka nakulapada ka na bagas sa timang mo? O ano sabab? Nakatawa na ka, adi ang kana na ayaw maanan niya na bagas. Kana ba alang-alang ang kinibagan na kaunwala? Tapat man na sukartero o mga ulama. Ano mga ulama bitiron? Adi ang kana na bagas. Napadana na ko amanan niya na panganang kan sa sorga. Tama na ka di talo rumabugkas mo. Berarti ka? O di panganang sa sorga, o di pagsa panganang sa sorga. Di budang tanong na miya sa mo tanong. Ini pusa kini buatan ka na tama sa kaya pagatuan na buwag ka na kanabagos. Nakana po na bumakay siya nga makatalo. Nakana po siya sa kalapad, nakatalo-kalapad. Pita ka na bagas, namuto ka na bagas, nagagawin bagas, mapita bagas. Bako miyasa mo. Nanong nga di pangyaman mapita na ka, dudol. Parang pasuit. Sobra sa usap. Allahu Akbar. Ada tadi apa mana malung mana gede-gede bagas na ditarurong ka semu kata taman ni mo tasangan nakin na matang wala api makan na lang ni special na odi ako makakasa bagas tadi ako kaparo lagi sa tanong na tadi di na pani panalamag ay di ka pakay niya kaysa nasa katawa mama na aluminium ay niya kaya niyo pagkakanag siya punguro kada tarot punguro kataw tingnan na mga di matatago nga punguro. Na ini kekarang-karang yan. Nakagya ko kekarang-karang yan na sinamini karang ko di na maator. Namyon to, nasurong yan sa di na maator. Na misusuki po na sati man nabagas sa punguraw. Punguraw. Sige na kapitan yan. Na punguraw ko din. Sige na dia besang kaya apangan ng kan. Na igina besada makan na guda mausar. Na ipunggurok yan na daan yan na kausar na guda niya nakakana. Doon nakakana.
Namanya na kay kuha isabutan, namanya na kana. Na ini pun raw na gira ko na pasyong ko mga basuraan. Na pangilin yan, sa saan siya lumiyabog sa panganan ka, nagpakay pa na ka na damano. Nakuhaan yan, kaparatingin di pagkaisarap. Na dito ni ulaw na yan, adi mababay magsarap. Na uwaki pakatamo-tamo kawalla. Miya kada-kada kalibulawan, miya kada-kada kaliwata, miya kada-kada kalipirak, miya kada-kada kalakasangkapan yan. Mga aya, mga lupa, mga walay. Piya kagawa sa wala, pag-iminis sa ligong adi yung kontapangan ng kan. Na miya ba na ko ginawin yan? Tinagari, miya nagakanak yan, mi kawasa ka, tinaway sa wala, piya kagawasa ko niyan. Na tinatunay siya ba panuwala, akya kawasan ka. Kamak mga maranaw na tabiyan na siya supik yan. Tawala padagang manjaki ya. Nakatawan na ba padagang so padagang miyagas taka. Pamana susupikan lakapan. Oy, inumuta ka ba siya maana niya na anak ka ba sa lama? Yan na tinaugagang sa Pilipinas, aguugagang sa Japan na mida. Kaso ugagang sa Japan na miya kapia-pia. Kandi ni kapapamani kumani sa ugagang sa ngutapang ba? Na umailin yan so pwede na pakasakatakulog na initulog yan sa puro. Asar buwa makasaka so pwede na ugagang. Dito tigil sa ugagang sa Japan na miya kapia-pia. Di nga tigil na ugagang sa Pilipinas na umailin yan so pwede na pakasangkat tanong upang ba? Ang pakakapatapakati mo, nagyamitan na inologiyan. Tas kanya niting mo, ugagang halay sa Pilipinas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So tigit tanwa masingita, masiiga, makatipo. Oy, na kaya kakwasang kaya kasingit, agu kasuruyan, agu kasing, agu kapakati mo. Kada abo na kaya wardan sa bidala. Ilan niyo ba na? Ila, kaya panggraduita sa mga madrasa, panggraduita sa mga eskwelaan. Daba namin nagkaw na kaya wardan na masingit, agu suruyan. Kaya midala na, best in! Ibarat yan na based in Arabic, based in Filipino, based in English, based in mathematics. Nabana mili nga pa kung tudro mag-16 siya, based in modul. Katatarman mabuha modul yan. Kesa nung anamori, supluma ka narakan wala na isisibay. O manigan ba kumaita, isisibay. Nasumabu sa mga sasurin na isisibay siran wala. Tatotosan ang mga sarang alang katatarman na moduliran. Ada ka na ginan na balita, ano naman na ginan na gare, ini, matang. Natabir ka no, tabir ka na mga be, kanabas ka ni ilatan na ka nun. Dahil ka ba nagkasugat ka nun na, sani ang ban. Ato mo suka pala ko. Kana tabir kanabas ka no, dia mga ori panwala. Malo kang pangimit na sarwa ka na, kada taro niya kalwag. Namaya kawan, namaya ulog, namaya live sa Facebook. Allahu Akbar. Nah dia mengorifkan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ikapata to sa ayaw makna niyan na daat kibriyan. Nah dia kana na ayaw makna niyan na rukubul himar na kakuda sa himar. Pamana di kay kaya adiga kuda sa himar. Nah dia kana kuda himar na miyakay tituan na kuda. May tuan na kuda. Da sisiw sa ranaw. Siya na sa kakalilisa sa China adam pa sa India adam pa. Siya sa mga Arab na miyakadakadakal. Baka nakiyato siya ng utamya kaysa na di yung kaya ang bataan na pinalakaw siya na anak ko dira na himar. Utamya kay tito ko doon. Nagkukuda siya ama. Nasuwatan na pulalag, natutunda niya sa himar. Kumani makaili ka na, nasa magay sila sa nga kalsada. Tiga na daki niya, gagaw niya, sawatain na mama. Pumatuan na mama, kaya kukuda na sawatain na, pakalalalag niyan. O sa ka nakikukuda na iba takadi ka ng pakalalag ni watakan. Daya gagaw niya na mama. Niya nagwatayan. Ama! Buda ka kon! As kay kukuda na sa kanya pakalalaga na katigang ng mga tao. Rumada, tiya may na inuwari ang mga tao yan. Imbabuti niya tiyan yan. As katapon niya matutulikiran! Maki! Kay kuda! Pasakan niya lumalag! Ano na may na nagagawa ng sawatan ng mga updating sa mga tao. May kudap man siya wate. Miya kasi nga sawarta ko, miya doon suka puno gawin. Ayaw pang palalag siya, may natutunan niya sa may tuwakuda. Umani makinig ka naman na to, no? Kaya mura ka na yawata. Matawaga kaya na yawata. Ayaw kukuda na siya, may napakalalag niyan. Sige, wate na, ama, inay no. Kaya mura ka na ako. Asa ka ni kukuda, nasa ako ni palalag. Tiga mena Allahu Akbar ang kami amate mga tao sa katabi tutulik ka na lang. Nakikuda talakon. Kaparandap ka tulikiran.
Mi kuda siya lang, makakanang nga miya kay tuitwa kuda. Bada tanah ate yan. Bimangirod. Kumanay sagada nila nataw na, mi ate, kaya nga nakuda may ito, kaban yun pinua katawa, iya men. Mi ate tasi. Pinasuta siya nga mga tao miyang ngangingintot. Lumalang ita kay! Romi ang nagsira, bilang tutunang ako, luman yung makailega naman, anak ko na din yung pagkudangan na, wakbak. Dahil sulat alitin! Tiga mena, awidan tanga ko na, bayaran niya awid. Tako. Upun na kapanunuatan na sudatara ka manusia, na tabi sa kadatwala na din kadamaswar. Mismo sa kanunod ng kerubai na ayamaan na niyan na maragaligan ako nakapkaswatang akikarumang ka. Baka bumamala pa babay, nakitama ni karumang, malom ya kalaw ya. Nakilibatan na kasalaw ya. Datama, malom ya katemos. Libatan na kasartemos, yakalay kalawag. Diyan nakapan, maringaw, yakalawagon. Hindi mabikara mga kanang ulong Kada para kasuwatan namin ang neraka. Ay ako na kay ama sabar na asara adi marata haram apakah nate karumang kana apakah nata pekenang kadin. Allahu Akbar. Sekarang mana mga bay na diyan kaya sagada Ramadan nagpakai terunakan ayam ya kakalim ayam mala amya kalim ya nabala sikwallah naskan mga bay ano sabab na diyan man kaya po sa Ramadan naskan yung rarasay matang ko Allah kaptero ino mga mama di mamagaman Subat namin man yung susuwat yan, naroon relax sa walay. Ay bupan na na telo man yung karoman yan, kapakaptangas niyan. Naskano ang mga bay, ipunsa na stress namin yan inindang kano. Napsiyum yung ano sasa, naputukan pa sa tulang. Kapara siya ipatengkas, na makapasada ka naman tengas, napusyum yung sa magarip, napininin mo na kapman sa mga lamisaan, napaterawi kapman, na makaterawi kapman, napag-preparado na kapman nga para siya ipapuasa, na makatihad yun ka, na miputukan pa sa tulang. Na dito mabisa ba paad na espesyal yung mga kanu Allah ang mga bay. Pagaling tanong kina na manager kansi na di ka siya bagar. Tugon nabi amam imra'atun tatlub ar-rida zawjaha fi Ramadan. Da'at tugon nabi babay igra Ramadan na pangilubaan yan sa ukit takapagkaswatan ni karuman yan amama. Na inonta tugon nabi ng kota kapagkaswatan ka kay karuman ka amama igra Ramadan. Na ayaban na sa imbagar ka wallah na padakas sa Maryam ang sositi asya ko surga wallah enaw kamukataw na dangkan mailay sa Maryam dangkan mailay sa sositi asya na ifirmyo na kanan wallah abay ayad na yung padaka ko surga na sositi Maryam ang sositi asya yun ang suina o nabiula isa sositi Maryam damya kaili ko Maryam yun ang kilitan ng mga tuladan na gumigilaw saya Ameria kaya pwede na sa Maryam Aba na ako dagsang utamasan, aba na kamera, aba na mga cellphone. Ipiyang ang tangiran na. Kataon nila man na mariribatanan. Kataon nila man na napakakikiyang nila sa mga walayran na. Kayo, bukan sa sapangan na diya kaya taon niya na, katatawag niya ng Mariolon niya na. Ito ko siya nabulay sa Manila Mayle na Santa Maria Elementary School. Nangalan ng ama, ina, tatay, apo, pakiwatan, tigil makadua, tigil makatalo. Allahu Akbar, nakatawa naman na naribatanan. Allahu Akbar. Naman nga man ganda-ganda. Di mo kapkaswatang kay karumang ka mama igra Ramadan na inumpad ka ko surga sa City Maria Mau City Asia. Ay apano ba miya ka masya karumang ka mga alaw na kami mamasyaan. Nambi alaw ka na babay. Ay do biiyen. Tas yang na sila pinapya mamasyaan ka kakyapan na ka. Na madud miya ka pada ako si karumang mama. Grabe ang mga naya. Nami ako nga nang utabalas. Na puno ba kami kagirop man nababayado hare. At tunikin man kasi da abiiyen. Ting mabikaro mga mama ka manokado alalagi yan. Tunang nga manokado lagi nang anak poultry. Ayak mo tunga dyan alalagi yan. Tanang ka man nang anak poultry kang ikaw mamano di makatatanod. Nami kagirop man nababayado hare. Apya ka na ba nga tayo pangutaman ko dala lagi na mamartin natin pagka abaka kasi pati karumang kaamama. Ay dawari! Ato ni kindi sa nga mano ka dala lagi. Dito na di ko masuswata. Namya ka giro ka babay. Ato ni kindi yung pagadubuno, paparano, pasyawawan. Namya kalalad mabupo si karumang mama. Kaso miya sa may tawata dito ta. Ubakwan na. Aduh. Mata na kami asan sukap man si karumang ka. Laban na sa to'y bagar ka wallah. Adi sa ngutan na ta na kasi karumang apakatengas na ka. Sa kababay napakatengas na si karumang mama.
Namanya nga na nakapsula pada gula dia. Tara sekalian! Ah, miyaw dudu. Ano ini ya, miyaw dudu. Namanya kagiro si karo mga mama miya nga, dudu ka maulog ka masyo ni katanong ha. Paman ada na ka naman ka mabuka gia dengan makwak maso ini pakawit takaw. Oh, nabakan mabupemakan niya. Nandi mapiasang ito nata nakasi karo mangka. Namanya nga dudu dari sa nata nakasi karo mga ni penuro ko sulang unok niya. Naduwari ko topen. Ay doring ko topen. Areng ko topen. Nga topen. Yang ay penuh bang mituturang ya beda ka aku penakapi masa. Abda kami akatawa-tawa. Ari lang naman ya. Tawala. Mga tatay na kap man namanya guys. Namanya kakwakap man sabada si kawala. Agi mada kan mabumanabay. Tabir ka na mga bay. Kanaba niyo paawin suka pamda. Katatanusan. Asara di pakasobra. Ayaw so di mabiyan ang utapya ka sobra ngaw. Anya gatara ka na tama sa kaya atara na kahit niya. Mamadak ka pa na mitubra sa pianumul. Kaya pernah pera-pera ka na sobra pia Malaysia. Pera-pera ka kere 2021. Paman na pumda ka na so simple. So ka pamerpium na di ka pa kaya baka pamerpium may palalakang wa. Sisawalay. Natumok man na subay na pamerpium na sisawalay. Para kay karumanin ang balasangan wala. Adi sa diyang ko to ano mabuh ko to nakakiyabay. Madidip mga anak ka bunga kay karum mga babe sibusawalay. Anak ko to nakaababe tabir ka ng mga bay na din nakaburo na mapiab mamot. Matang lola. Ibu kebong ko na wet pelawir. Adi nakadaan mabo. Madap man aditip. Madap man nakatengko. Madap man epikasing to. Lagi na mo ta ko minwasada na gulanan niyo. Ala na wato natiagwan niya sa Metro Timos, natiagwan niya sa ahus niyo mo to alasun na kapana. Bumiyo niya nung niyang konjatian niya. Bandra ka mabuso magana sobra ka sa pagpakabusan niyo pakatot. Niya Timos. Dia nga tigitan mo miyo pakatot na daw ko rumakili kapamara kaya. Demi lang na bato tap. Mana sama na to na sobra pa siya kulpit. Yung mabun nga masuswatan ni Manto. Panganita ko wala po niya mada sa magano dia mada na miya kalalawidakan. Ada sabab. Nababulutan siya pa na ka na sa suspect na ka. Positif siya kin. Naskanta mabuna piya pelugitan na dita di pagatigarta ka peta. Nako pamamulan sa kubi na naginawa ka noon. Dadi malagar ko mada ka nataw. Naptigir niyan. Tingnan lang to na rin magsusugay niya dataro ko kita nga tinapalugit na wari mamana. Natiga ka na pamakam bertuang kau nake. Dia petigira. Tiga na kami silopin ako. Tiga ka na ba nga mabupuna prisin nga mada ka nataw. Awat tangaw. Pamakam betong tina dia ke. Baka may una bakol niya plastik na mabakol tigira ka sigurado. Tiga na niya temor ka nga siya kita. Ang mata nga di malagit na titigit-tigir niyan. Badan betul sa baba. Panganita ko Allah aha. Orang ni mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala. Nakatagi may temi. Na ayaw maana niyan na di man ang kaya magagadam tanwa tigit tanwa ang kaya adina dunia. Na tiuba man na yapya katana wallah. Lamang kami ati ayaw katawan tanwa sakit. Nasa pula gulima namiyada. Na pinakamati nasa saula namiyada. Nakata dia kaya magagadam tanwa na ayaw katawa kanu nagpakadwa daw na di kada. Di na kada. Na di may malatiwa. Agi ganabak kaya o mga tao ading ganabak sa marata na sakada ganabak kaya na marata kamapya ganabak ka na pagkatarsikan kang panapipiyapya ka yung mga sarwang tani ganabak kiran alam mo naman to ito na kamara na watabiyo matang wala sana kaya mga alima natero ka no sa untol banalima di mamaraka inuti nitiro ang kaya ayaw makna niya na maputi ato di nga siyabu aba haram berarti niya may sakura ni siyabo. Tano dinutingin kay Mielo Sakura napakabarug. Ano ba begitu? Ilan dinutingin Sakura kay Mielo Sakura napakabarug kenapa tingin na siyabo. Gusto na kenapa Mielo Sakura na siyabo. Natuna ba so pakabarug? So pakabarug na pakabarug kabarug. Nasubo so siyabo. Kenapa pakabarug? Pakapapalip. Miya mamasa ko mabunga sa begitu tabi. Ino niya pagilaka kaya inaka. Apa teron nakala kung pa na di yung pa namatay na miya palip na di yung pa namapalip na miya tayloson pati di ko mo sa tayra owner napakakadagan yan dahil lakalakan yan matang wala ka na gastoron
Agya tabi ka na ba sa kanoo? Madakan na pigil ako tingin na ba kuhan? Eh di nga tingin na kuhan, nabamiyali sa kurang. Manat na naman sa kurang sa siyang na haram. Huwag na kaino mo. Pagino man na, si sangari. Pagino man. Naiman to na may high-tech. Ayak kaya high-tech yan, na may ada sangari kangiro. Na pera na gumana si masatangin, laro pa kau kita. Kami ka mga sabangin na sinapi toto. Yung pagkamang ulaw-ulay ni. La ilaha illallah. Na diya, o puno may layawang sa mga tao, ayamaan na niya ang tugunabi. Apitir wala sa hadis kutsi, na o puno may layawang sa mga tao, nakadaka na siya ng mamanong. Sa... Lo. Kau tuwaki, ma-oo pa kami sari. Ayamaan na niya, na o puno may layawang sa mga tao, faida na darto, igiratu wala amelia ka na kung mga oripanakan. Andak kadakal siya na mamanon sa masjid. Wal mutahabbina fiya nang biginaway siya na paranakan na sarafto anhum adabi na kuan na kang kirantong walaw ta'ala sa tiyubakan. Ayak ya ka kede ni napakabagang talo sa aman. Pakapundakan talo kapsindalo sa masjid. Diyan na ni kakadang katiwa wallah. Kanda ba yung kakadang katiwa napagawa sa mga masjid? Ayak ya kapakakadang katiwa napakapundakan sa mga tao sa masjid. Allahu Akbar. Na di man natin ba? Inako gani na mag-imam siyamam na pangiro ko mga mamam yan na stop. Atadilo. Bibiya ka ng siya. Sa upo pa akong. Pakandudukatan sa mga ting-tingain niyo kakalangitan na syaitan. Ito ni minisang biron. Social distancing. 1 meter. Di miya kalalay niya tiyo ba? Okay na protokol ya. Beberapa tanong babu sa protokol. Apia dia Saudi Arabia nasi sangkota masakit antara wala COVID na social distancing. Saudi Arabia, Madinah, social distancing. Oy, nasangkaya masa taniman to na Hele wallah adi tano dito bat wallah. Isa man na kaya pakai ito nga gina manasakit sa dunia na isa tanwa siya bapan wallah apat dito na katano apang ni. Basta may wallah ang giginaway tanong. Opo man may wallah talaka tutulaka may nagpapagala sa tiyo ba? Mapasangi ka pa mga ni sarila wala na di ka mataw romila ay kaya parilaan wala na sotaw mapasangi karila ya Allah rila akong ko karinila anak siya kito ibatin karinila anakan badi mata pangiraw kaya Allah narila akong ko rila akong kaya Allah nami ako marakaso pada ka mama di na pada ka babay ini rila ka siya kito rila nga siya dali ka nga karila wala jadi ko karilaan wala Uba ya boy, baka naraka kan na pengen ako ron sarila ka pengen pinanakan api yang miat to ako ko naraka. O miat tinga sa. Dinani kelak sa api ko naraka. Gagagang nga api ko naraka. Tapangin ka, gagagang nga api sa dunia, nasa gagagang sa api ko naraka. Tapangin ka, gagagang nga api sa dunia. O gagagang nga api sa dunia, na gagagang sa api ko naraka. Pwede nga amay. Namakaw maka na, nasa iso nga napakadara nga pakataman nga. Nantun ako. Paano ka magdami kayaw niyan? O kagada makaya-kayaw niyan, nagkatigar ka no, so katigar ka so kayo nga, so api kong naraka. Datada kayo na mga to, mga pabasang ka pa mga nisali mo, Ya Allah, nakali mo na kong ka, Ya Allah, nakali mo na kong ka. Baka di kali mo, Allah, Panginoon kay Allah, nakali mo na kong ka, kadingam di pa, panalaga-laga ma? Di ka bumataw mangali mo, kanya kaliglig takaa. Ayak kali mo, Allah, na sumalay gagaw. Badiang ko to, kau dali sekali nga panimbabayo-bayo. Ya Allah, nakali mo na kong ko. Dalo! Ya dalo mo. Tadi ko ba sa flower yan? O man nakapatan natin ini, matang wala, matingas ako, wala ko na online. Yip na nga, online pa naman na ya. Allahu Akbar. Bari man to, ada tarong niya kasumi man to nga kapamlawir. Ino ko pa na nabuna nga kapamlawir, matang api sa mga dato, nagkabakalaw. Padakala pa na mga mama, may lang na mausap lang, Nga kasuang project yan Nanaginaw, at ganaw stuada, kailan na kano, ninilakan, ang aplawiran na niya kalala, na anang mga wag doon na mabibiting. Tiga na, kasya na ka, kaya kami abadot ka na wata, ano ka. Tama ka lang, inamya ko lang, ano. Hindi na pag-ilay ng kaplawiran, kataman sa nunok na binidutian. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okay na kano mga bay na miya makapiapir ka na mabuna ng dataranan. Pato di mo ta mitatapiar ka na haja inako dap na flower naman ako si Monsignor Ligan sa nasyon nga tinabaka pa ko man na pamasa ka sa snack
pasalubong. Tiga na okay. So kini bawa nga flower, no man ako plalaw na tiga na flower, oh, flower. Tiga ka na, miyo makan na kemunta. Kama piotwa di so senaka. Lalaman to, ay makna niya mga Allah. Ay kalima. Kalima. Oy. Ato sadat kibran tugu Nabiullah Nuh na majalisatahu al-fuqara. Na tawa o puna ka putaylay adi makindar kata ko mga pobre diyo di makindar kata papagunto na kiran di kiran di making ginaway na teruang ka adi to ataw na daak kebrian miya kada kaliman to mga tawi pagkaya iya so tao agi pobre Allahu akbar napakataros nanto agi ako pala ko si Ibrahim beri Adam miya balak niya nga sa katawa mama. Tiga na guru kami ini pagi sekarang tunggu Ibrahim punya ada mantonoto na tini pagi sekarang na sembaga kung sa sakto aya makna niya na inwa kong ka di pengguna nawa nawa kong ka sa galabaka galabakakan talangon na kadusta sa dunia ng galabakakan na gadusta ka no tunggu Ibrahim beri ada mamya kapi-apiyaw nanan pamanatonoto na tini na inwa kong ka di penggawa galabakakan na penggal baka ko mau sa kadusa na di kurung kadusa langon na kadarawakan na di kurung kadusa tugi pre bani ada ma'adun ana tingin na katatam cari sakanwa mga ulama na adub syariah pagmaan ni oron paman nasara amin dong ara kanak teru na kanan na ngana baka kana langon na kadusta na seksi tidak ko tinaway na tinaw ano yan penggal baka ko mau sa kadarawakan hidangan ni may pagdungar ka salam magagang nga lima langon na kadarawakan ko dunia ng galap kang kakada edusang kaon. Dati na to nono, ni paganeron, tidak paganeron. Na fala ta'akul fi rizkillah, di ka pegang rizki wallah. Ganda kay kasuka kang rizki wallah. Tiga na mama, ano ko ken? Ba nagkataw na rizki kan? Ilangon na narak wallah. Dia kaya nagkagaga. Sa kata kanon na dia ngay panginungara ka nagkagaga. Nati na ayang ana yang kana ikado. Adi kana nagkagaga. Nati na di nga kagaga na badi magagaga na lang na kadaro ka nang galapa nga. Nati na to nonon, ada dusang ngaw. Kado na bangan ni kagaga na nga kadwa. Tina to kado. Benda dia na ni kagaga kan. Nasa surprise na ko ka. Nati na fala taskun fi ardillah. Di ka babaling ko lupa wallah. Yan na kung baling nga lupa. Bana sarili lupa kanare. Ya kana kaya nagkagaga. Ya kana nagkagaga. Ayang ano yang ana katalo, natin na katalo, mga di kagaga. Badi magang nga katalo. Natin na katong din na ni kagagagan, nasa surprise na karakan. Natin na to na. Natin na ibaat makanan la yarakallahu fi. Na pangiluba ka sadar pa adi kong kele wallah na rokasong. Tinano ko pagka po kali ko ng kele wallah. Tulad nga katong no tina badum ya karagna siya kini na. Bakong kanya piyak karagni. Ayang nga kalo ano yang ana kapat ka benda dia na ni kagagagan. Nasa surprise na ko nga, natin ay kapat. Ikapat, patlo ba ada malikul maut, mabanuwa nga sa malakan maut. Naubang agkito sa malakan maut, napangangakuli ka sa di kanyang kakawaan sa niyawa. Yan na sa kadin ni pangangakolon. Tabakan soki sa malakal maut. Ayaw maana niya na dito manadang panawin tanong ko kapatay. Di tanwa kay kekulan sumalakan mo. Di ka kekuwa adiskarte. Ama ka tuna ka kumalakan mo. Nababutay na ka pa speaking English. Malakal mo. You know me? You know me? Tumalakal mo tayo inuyo. Katawa na kay saka. Kumangkos ka sa niyawa. Allahu Akbar. Ayaw mi'aloy sa hadith. Na uman ang mapita. Na uman na isar ka tanong mamisitar ka sumalakal mo. So isa kawalay na uman mapita na makapitupulo niyang kapamisitay. Ino niya pagpamisita mo sa isa kawalay na pagilay niya na ba na maumaw na umar yung kakuan niya sa niyawa. Igira ko na miyaman niya sa isa kawalay. Anay sa kiran na bidutan niyang kiran sa niyawa. Ay niyang kiran kaya baduti sa niyawa ko isa kiran. Napatop man ng gagay sang kuntaan na kinuha niyang kiran sa niyawa. Na mauman niyang sira na isa kawalay. Nadadangan niya na ng isa kiran na miyat talong sira ng guguraw. Na di lang kailay sa malakan mo at natatantangan siya na malakan mo. Ino ka na yung gugurok mga tao. Pangurok ka naman kay sa lakan mo miyatay. Kinuhaan na ka sa niya. Kanaba ka niya pimbabaan na kanaba ka liyalim. Na kanaba ka siya libutan. Aba ka na
kinway sanyawa, kada mau masuk ajalian. Kainwa na kada sanyawang kaisar kanu, kabinyat taling masuk ajalian. Tato ni sempat yan nun. Wallahi! Saan mo mga atay sa kapamilya? Pungurok ni ng isar kanu miyataya? Wallahi! Ibetanong sa kapurwala tugmanakan mo. Kala abaka wa'ida minkum ahada syaya. Na doon na baka nakano pelamba na sa katapusan ng dunia. Alang nakasano kung sa nyawa. Papamaka nga di mulo ka doon nga miyatay kiran. Na maile ng sumalakan mo tami mi peto, na mi payang. Matang walaw di ba piyo-piyo ka ka penguro kiran. O manis na pengiray da! Na maile ng sumalakan mo tami akatin ng mi payang. Ay! Tangkuan law di ka makatipu sa motarwasan niyo. Kaya penuh baka pengulo ka di ka dini dia gaw. Nambil nga sumalakan mo tamya kapan. Kawatan wala no makaw may mato sumalakan mo. Panganita wala di pa si makaw ma. Napaya ga bokisan. Matang wala di ka siya eh. Ang ubay siya nga ubayakan sa nga pagitan ng biyag susad na tumbig na tantangan ano niyan. Apagilap may sa kunya sa niya na skekespatan niya no. At yung tangangan na, baskap manipong sa niyo. Matang wala di ka mga ito. Ano di? Ako pa na kumyakap, matang wala tala. Eh, panay ka na nga sa tali ko doon. Kasi kiyuningong ka, di magudu. Akagi mo na, bebo ka na matot. Matang wala di na makahulong ka. Patay ka, pakang hulong ka. May adeso di ka ni kapagudu ka, may naman ako taga-torib. Ay, kaya suwatan na patay at tanong sa'yo, matang wala. Ay, puno ba siya kaniupay na naisino ko na naalim ba siya? Tanto ni mapipikir ka mabo. Bas kay kung ko pa sa niyawa. Di ka nakateso may. Napman ni pangosyan. Ay, osto na diyo kawan ako. Ama nasa kaning bugi tiyoror. At tiga alim, napagunay ka din ka malakabi paratiya. Kalaro mama katipo kano. At ang walaw ni tanong kagkita na. Abi, alangan nila nang nanatay sa sapa ko, di ko tipo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Benda man di sana dikit itu dan man. Kali anda sekarang dia matatago, dia matatago. Dikit ko dan aida. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia mana kata ni gira apa tay na matang wala ka peso din ang ketebak na marta pakai aja. So kaya sugar tatay po na kabaro, atay pun sindun. Madang lam ya terong. Na anas sarong nga Kristiyan na wiwil sini na si Iniran. Niyati wiwil siya ng ka-istrong. Nas paralay si pandun na kakaw sa lawas yan. Kaya bu kakaw na di yung malamatang yan. Di yung kakaw. Na ako takagi ako masugat sinug siya nan. Igilap siya buat yata waya. Napiyad ka napakalala ka. Inilay na siya niyang kuwil siya na miyado. Miyado siya na. May na siya na nasi kumangga di mga lakat. Na dito na paralay soto. Nakagi ako madas na di pa kapanug. Panugin na. Okay ba no? Ipakapano ka na niya kapang atatalo dia kaya palagin yan. Patigil na di ka di kitira na aswa teto ako paninimbawata. Namatang wala, ay. Kaya pano ba kitira ka na aswa pulay sa duga datar ka na wata asape. Matang wala di ka, ay rinan, yatay ako. Sakan na dia nga po na nga kasi nano kaya po na hinakometong ini pananapak ako aso. Kaya po na niya na naparanaso na ako paninimawata ako paniniyak aso alumanakaw. Nakateta man naman na doon ma doon. Tiga kanina pakipamanay niya, komento pakipamanay kanina. Tingnan di pamasa ka siya bandit. So pa bandit na mananga. Allahu Akbar, pumakabulong aki. Matang wala kaya na kumangito kami na masakit kami. Aha. Sige na pamasali rin si Basya sa Mirin. So Mirin na miya katwa to iba siya wa. Ay panaragyan na sarap ya. Nandun kayo ng mami sa Mirinda na kadaki. Matang kubara ka naman to. Nako na Kaya kayo naman kasi sa kagi sa Mirinda. Na mga sumalakan na mo to. Kayo na taro kaya doon siya kabara katanga masyatan wa. Agi sabab sa miya da so koneksyon tanok wallah. Manarigit tanok wallah. So Nabiullah Ibrahim na ayak katirmian. Wa idha maritu wa yashfik. Ikira atugun Nabiullah Ibrahim amia sakit ako na iya papakabulong lang na suwallah. Suwallah. Si masang kaya bukairon. Sunin so kaya bukairon sa salungan na miya sakit ako. Baka saula na taruto. Kenapa ko be? Amia ubir patig ako. Di ako gabay ako man. Kenapa na mayawa? Kenapa ko pumana kita lawas? Kenapa ko pamana penugawa? Naabang na kanap kiyusi mo sa ako. Di ako pangatinod. Oy. Nasi ko salungan. Naabog ka ka na di ka kisa kaludo akap ka na. Miya pas mo ako. Oy, nalimwala ka. Igira ka na sumusujud ako. Igira sa miyaga pasak. Wala nagtabang ang tanian.
Nasamudyo na ko, nagpangurok ako, Ya Allah! Ya Allah, nabulong ako, kaya Allah ka din, napakabulong na ka na inuntas kabo. Napangurok ako din ko Allah. Yo, pakay man nagira na kailangan ka. Nasudyo na ka ko Allah, piyang nabaka ni Simbeng. Ay, maana niya, nasudyo na ka ko Allah. Sa tampa sa ama na sila pa, nagurok ka din ko Allah. Kamaran nito ko na natatari man na pamangni. Ya Allah, nabulong niya kong ka. Nakota miya kay sa kagagawin, na miya katurug ako. Napitatagi na pa na lumilibutra ka ng mga gadong ilawas na kamay mga parasiran. Napapagi po nila na lawasahan. Adi ako na di panawaran. Nawakwak yung makano maniji na tingat-tingan ako nakitagon ako sa bagar. Amya kapia-pia ginawakan. Oy, tiga na biulungan ako Allah. Asara amagapas nga ako Allah. Nagis katano na di malis walay katalo. O puna na miya sakit na ospital. Nami ka din niya kabagan na ibaling sa ranaw. Anak ka pa muna nga maranaw. Nami ka di kabulungan ng maranaw. Wala yung mga tao ron. Manarikita na ko, Allah. Bunamiya ba nung wala ikakalo? Ila-ila ang kawalla. Dapat na pag-wit na sa ospital. Wit na sa ospital ka ba? Pakabagarawan na sa papunas ng mga doktor. Da ka makapanakot to. Da, ayaw manan yan. Datibang ang kawalla subhanahu wa ta'ala. So sama niya, nanangon tanong pagkasagod sa dir kaya kapatay. Inaw mga oripan wallah, sama niya na ayaarangan na siya. Dadi yung kota katiro nabi, tina a'maru ammati min 60 ila 70 sana. Ayat tulabi kana ama pergi dari matakan na pagalitan ng 60 lagu ng 70 lagu na miada sa dunia. Na saka na aya arangan na siya na magatos lagu. Pangalintak wala aban ng pagkalbumor tanong lang. Magatos lagu na pada corona pada kano na pada mga mata. Na magatos lagu na din na si matatago. Sala ka man na matatago siya mga tao. Ang mga pamilya tanong. Anda tanong matatago. Kasi tanong matatago sang kanana bituan wallah sa hayatul barzakiyah. Kawiyawiya ga barzakya, bituan sa barzakya, kapagalitan no dunia agusto anong na mauri. Pagalitan no dunia agusto anong na mauri. Diti hayatul barzakya. Napakatuturong ka sa wala, uri pa nga pagkasurga, na upa ka naraka ang kawala, na i-stranded nga niya sa diyong ko ba. Sa diti sabah paputungan ni tanong wala, langon-langon tanong rilaan wala, oh, timot-timot talwallahu ta'ala ko surga langon-langon. Sa pakasurgaan wallahu ta'ala nga lokstano si ay makna niyan nabayaraga oy balin wala ang kota ko ba niyan asur mi surga kalambala mo surga marangan tanong mamin amin ya Allah di mo makukuha lang wanon makasurga amin ani wa ginawa niyo amin sa mapada koron mamu nung nasa kanimi nila kota kailangan lang ang tanong makasurga amatang wala ka basta di ka makasurga nagbuo niya nga tao gawis ka na tao aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buatan usaduh. وقال ربكم دعوني استجب لكم آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا حي القيوم برحمتك نستغيث عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أتمم لنا نورنا واغفر لنا يا الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلانا يا الله. يا الله رلعك منك لغلون فما قد توبتك منك لغون يا الله. Napadang kau narilaing karakami sumbala mga luksami Allah. So mga inaami, mga ama-ami, malagi siya uyaw guni mantuanta kami ang una ko mga kuburiran. Baluyang karakami so mga kubayran na surbi surga kaya Allah. Ya Allah na ayamalapang ninamir kaya Allah. Na diyang kutwa babayami, lukasami inami. Ashiba iya raga ya Allah. Nabali ang karakami ang kutwa ko ba niya nakalamalama o surga kaya Allah. Ubang karakami bali ang kutwa ko ba ninalandang ko naraka kaya Allah. Ya Allah, manila merakari laing ka sa mga inaami ya Allah. Sa mga inaami na inikarasay kamiran ya Allah.
Ya Allah, igira amas akagagawi napapamagnawang kami o mga inami. Dirang kabayo ba kami pamakaguro ko mga kagagawi naubang karak kami siran mabupamakaguro ka ko mga kubayran ya Allah. Ya Allah, nabiyang kutuan lukas sami naubaan na dan yang katarutupi ko dinira kadi kapanunuatana. Rela na kau ni Allah ka manusia adi pagkatarutupi ya Allah. Yang kaping gulaw-laan ka mga pamilya niya. Dirani pa kasya sadakaan sa miyano tumailaw. Piago sa iswagama. Nasuka ko amiro na balas ya Allah. Narong katimu-timu at talinguman nakakukupan yan ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Mafia kasi siya umadang latak. Yun lagi saya ki napsuri bemer. Ay nasa kain kebetulan waktu itu umadang latak. Di kanong bara-bara no lagi ang ko to kay pamamagin ng tano. Lagi ang gaya guru tano. Cuman suka mata niyan na sumiyong tano siya sa pagulad tano. Sa ayay siya ino kita no kapagulad tano lagi ang ko to kay pamamagin ng tano. Aristan sa lingo. Alhamdulillah. Kesanaan nuto ba? Kesanaan nuto agyang uto amian ng tano sa agyang tano. Paduman. Udi naguna na ako dito di kapagintaw si sa agyang di dunia. Malo malala miasang tano sa agyang tano. So amar tani na nagaw na paglubat. Di ka wana pa kayo. Sarjan. Wana pa kayo na pa kaya ngayon. Oh. Kung wala pa kayo sa iyo. Kapain na kamamasan agyang tano na kuan. Ini ang dito kay na uban na pa kayo siya. Pakay siya. Okay. Oh, alhamdulillah barakah yang kaya timu-timu tani manto ka malo Nuran. Nuran. Nagmaminas